Hello. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay gagawa tayo ng fish stick salmon. Fish steak salmon. Bakit steak? Hindi. Kasi masarap yung lasa. Sige na, ilagay natin yung salmon. Ito na. Yan. Ayan. Ano siya? Wag puro prito. Kailangan iba't iba ang recipe ang gawin natin sa isda. Sige yan, masarap yan, masarap. Lasa siyang steak. Beef stick, parang ganon, beef stick. Ano ba tawag doon? Yan, sige, masarap yan. Masarap ang lasa, medyo sweet and sour. Basta ang lasa niya hindi nagkakalayo sa beef steak. Yun, basta yun. Ready na. Kailangan ganyan kalapot yung sabaw. And ayan, thank you very much. Kain na. Thank you.